Sinalpok ng tricycle ang motorista na bibili lang daw sana ng fishball sa gilid ng kalsada. May detalye si Aldrin Soriano. Sugatan ng 28 anyos na lalaki at wasak ang likuran ng kanyang motorsiklo. Kwento ng biktima, nakahinto siya at bibili sana ng fishball nang salpukin ng tricycle sa harapan ng simbahan ng Binmalay kagabi. Nakapasok na ako eh. Na ako doon sa simbahan. Nakapasok na ako. Mabilis siyang hindi siya nagbinuro. Sa investigasyon ng mga pulis, palinggayin ang negosyanteng driver ng tricycle at nakainom daw ng alak. Accordingly, mabilis yung tricycle sa pagpapatakbo and then nahagip na yung motor. Pinamedical din namin yung tricycle and lumabas na nakainom itong tricycle driver. Hindi naman daw bababa sa 2 kaso ng aksidente ng mga tricycle at motorsiklo ang naitatala ng pulis kada araw. Kadalasang sa gabi nangyayari ang insidente at lasing ang driver. Kaya maliban sa checkpoint, paulit-ulit ang paalala ng otoridad. Nakainom ka, huwag kang mag-drive. Pag magdadrive ka, huwag kang iinom. Kasi lalo na sa gabi, kasi kung titingnan natin, ang Binmalay, nagmi-minimum nga ang Binmalay ng 2 the whole day. At usually, puro motor. At kung titingnan natin, yung sa mga motor is puro lasing. Sa ngayon ay inoobserbahan pa ang biktima kung ooperahan ang kanyang kanang paa, habang nakikipag-areglo naman ang nakabangga sa kanya. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.